Pang-hold up ng 3 armadong lalaki sa isang convenience store sa Olongapo City na hulikam. May ulat si Russell Simorio. Makikita sa kuha ng CCTV camera ang dalawang kaherang ito na nasa loob ng convenience store sa Olongapo City. Maya-maya pa, bigla silang pinasok at nilapitan ng dalawang lalaking nakaputing damit at nakasombrero. Sunod na dumating ang isa pang lalaking nakaitim na damit. Nagdeklara ng hold up ang 3 lalaki na armado ng baril. Hinalughog ng mga hold-upper ang cashier booth at tinangay ang kita ng tindahan. Mabilis na umalis sa mga suspect matapos ang pang-hold up. Meron silang mga dalang baril, in-intimidate nila yung mga kahera para makuha nila yung pera. Ayon sa pulisya, modus operandi ng mga suspect ang magpanggap na customer saka bigla na lang magdedeklara ng hold up. Tukoy na ng pulisya ang isa sa mga suspect. Inaalam ng pulisya kung konektado ang natukoy na suspect sa iba pang insidente ng nakawan sa Zambales. Meron naman tayong mga pakikipag-ugnayan pero sa ngayon hindi ko natin talaga ma-establish yung mga ganun na kung sila nga din yung ano. Pero makikipag-coordinate naman po tayo sa ibang police stations. Ayon sa pulisya, madalas manong umatake ang mga kawatan na may iba't ibang modus tuwing nalalapit ang holiday season. Binalaan ng publiko na maging alerto laban sa mga kawatan. Sa mga convenience stores, sa mga financial establishments, lalo na't may mga iniingatan silang mga cash sales, sana po mag-hire sila ng mga security guards. Kasi alam naman natin na napakaraming establishmento dito sa Olongapo na hindi naman natin pwedeng matutukan lahat. Kasama si Ron Alister Tañedo, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.